Opya. Sir, buti dalawin tayo. Attention gray po, sir. Grabe, usok nga pala ni mama. Yung ano niya. Lalo pagpahon. Para mabawa, ano yan. Ito yung mga ano. Half lang ba lagay mo? Chicken ko muna, baka mag-over. Sige. Chicken ko muna. Tapog ako. Tapol ako ng ano, usok eh. Kakaapak lang, wala na. Lari. Kakaapak lang, wala na. Pagalitan natin, pagalitan. Yan po ang nagagawa ng Air Wonder Lube. Bigyan po namin ng 1 liter dahil kulang na yung langis niya. Nawala na po yung maitim na usok. Kanina, grabe. Parang nangihinay mga. Wala na po. Tanggal na po mga 85%. Nawala na po yung itim na usok niya. Kung kumpara natin